Anunciaron a Jesús, oh, ¿cómo? Kasi nung pinagano siya ni Pilato, nung siya iso ako, sinampal siya. Sinampal siya ng mga araw. Sabi niya, bakit mo ko sinampal? Masapal ka yung sinabi ko. So, yung kanyang ipinaaral, bakit ka ang sumasagot? May Pilato. Well, ang bahagi na kung saan ipinaaral ni Jesus ay kahit ko ba yung mga tao na gumagawa ka ng mabuti, kung may mga tao wala kang ginagawang masama, kahit ko ba yung masama, pero sa Jesus, mabuti pa rin ang kanyang pag-iisip. Mabuti pa rin ang kanyang pag-iisip. At kailangan ng kanyang pangay na tayo ay inaanayaan to be critical sa ating pag-iisip. Kaya tayo ay bakit kami sinapal? May sinabi ba ang masama? Wala na lang ang sinabi ang masama. Bakit mo ako sinapal? So, bahala na lang ang sa mga makita ang dalawa. Na yung pag-iisip na sa salib, hindi lamang pag-iisip na mabuti. Wala critical good thinking. Inaanyayari na makita na bakit tayo mag-iisip ng mabuti at bakit tayo hindi mag-iisip ng masama. Pero yun ang huwag natin kalimutan. Kinakailan na mag-isip tayo ng katulad ng pag-iisip ni Jesus. Bakit? Dahil katulad tayo ni Jesus. Ngayon, bilang mga mabubuti. At ang talagang tayo mabubuti, kinakailangan dahil sa isip, ang ating iniisip ay mabubuti. Kaya, kung mayroon tayong masamang iniisip, hanapin natin ang mabuti. Always look for what is good. At magsisimula lang sa pag-iisip. Magsimula tayo na maghanap ng mabuti sa pag-iisip. Kaya huwag tayong mag-iisip ng masama sa ibang tao. Kahit na ginagawa tayo ng masama, huwag tayong mag-iisip. Ang isipin natin ay mabuti. Pangalawa, bahagi na kung saan ay ginagawa sa akin ang pang magkatalulad. Mga sabi na muna, mag-iisip tayo patulad ng Jesus. Yung pasyon na ipinaral ng inanong kanyaya, magsalita tayo ng katulad ni Jesus. Magsalita tayo ng katulad ni Jesus. At ano yung salita ng ipinaral ni Jesus? Isang salita na kung saan ay papatuloy ng binibigyan ng pag-aya na alam natin ang salita tungkol sa katotohanan. Ipinapain niya yung kanyang katotohanan with respect. With respect. Kaya mo ang nakalagay sa kanyang ulo ay ito isang pamilya kung saan ay pinagkaluna ng mga ulo at Pilato. Kaya, nung tinanong siya ng Pilato, ito ay halo. Ang halo ko hindi siya ng ito. Kaya ano yung charge na hindi sa kanya? Halo ng mga ulo. Halo ng mga ulo. Kasi hindi pinagkaluna ng Jesus na siya ay halo. And he was crucified because of that statement.
Ano sinabi ng mga Pariseo? Anong sinabi ng mga Pariseo? Dapat na lang kayo sinabi ng pangunang bawal ito na siya ay hari ng mga Hudyo. Ano nga? Kasi pwede na yun, Roma. Roma po. Kasi bakit, hindi naman ito pwede sabihin na ano ang isang church ang panahon na kung saan ay sinabi ka na? Sinabi lang na, it is not a sin kung sinabi ko lang. Pero kapag maliwanag na ikaw ay hari, you will become a threat to the Roman Empire. And then, doon na ngayon magkakaroon ng pagkakaw na ikaw ay kanilang parusaan ng kamatayan. Kasi yun ang kanyang sinabi. Kaya bahay ko lang sa pangalan ay pinamangin ni Jesus na nagpahawag ng katotohanan. Kung sabi nga po niya, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay. At bahay na kung saan ay maging bahay ng ating pagtulong sa dibdib na ito. Na nawa ay matuto tayo sa ating pananalita katulad ni Jesus. Ang pananalita na may katotohanan. Sabagkat sa ating ako ngayon, marami ngayong pwede. Marami ngayong pwede. Marami ngayong nagsasabi, hindi na tulungan. Marami ngayon na nangangako. Pero hanggang ito ay napako, hindi nagkaroon ng kalamakan. Kaya yung bahay ko na kung saan na makita ko natin, maraming simple yan sa aking buhay sa dalitin na ito ay yung patuloy ng pangyaya ng pinapahayag ng aking Panginoon sa Kristo. Naman yung mga sinasabi natin ay isang pagpapahayag na malapit sa katotohanan. Gaano man ito kabayan? Gaano man ito kabilis sa pagtingin ng tao? Kaya, maliwanag na ang sinabi ni Pilato, kung ano sa Diyos, sana ipalalagay mo sa Diyos. Kasi bakit, hindi sa kahilan ko, hindi ito ang aking kahilan. Kaya naman, kasi yung pagpapalag mo sa mga Hudyo, kasi bakit, hindi ba kaibigan niya sa isa? Sabagat ang sino mo nagpapanggap ng ari, ay kaaway ni Cesar. Kalaban ni Cesar. At pret, doon sa emperorship ng Roman ruler na kung tawagin ay Cesar. Pero yung bagay na kung saan nakita ko natin ngayong kapalang, siguro isang bagay na kung saan tayo magsalita katulad ng salita na Jesus. At yung salita nito ay, kung hindi magdalaga buong katotohanan, ay sana ay hindi nalalayo sa katotohanan. At patuloy tayong magsalisip na nawa ito ay mapalabagyado sa katotohanan. Pangatlo, ang mabuhay ng katulad ni Kristo. So, mag-isip katulad ni Kristo. Ang magsalita katulad ni Kristo. At pangatlo, ang mabuhay ng katulad ni Kristo. At ano yung kanyang pamumuhay? Yung pamumuhay, pabalikan na rin natin. Pabalikan na rin pamumuhay natin. Sabi ni Santa Teresa ng Bagong si Jesus, ang mamuhay sa pag-ibig. Kasi yun yung kanyang mandato. Na pinapalala sa atin nung kahapon, nung Mount Peter's Way. Yun ang kanyang ulos. Makibigan kayo katulad ng pag-ibig ko sa inyo.
sa pag-ibig. Ang pagbuhay sa pag-ibig. Tayo na nandun sa pagbuhay sa pag-ibig. Ang itong pag-ibig na ito ay nangangailangan ng pagsasakripisyo. Nangangailangan ng pagsasakripisyo. Ito yung maliwanag na pinapahayag ng Jesus. And then, nakita naman natin, kapag padawal naman ito? Padawal lang sabihin, ako'y handang mamatay na tulad ng Jesus Cristo. Tanggala natin sabihin na tayo handang mamatay na tulad ng Jesus Cristo. Kasi hindi pa tayo nalulungan ng patulad ng Jesus Cristo. At ano yun? Ang mabuhay sa pag-ibig. Lahat ng aming pag-ibig sa wa ay gawa ng pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. At yung bagay na kung sa ganit ay sa kapisyo na isulta rin ang aming pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At nais namin tulala na ito yung pag-ibig na pinapakita ni Jesus na kailangan ibinigay niya ang aming tulad para sa atin. Pero sa Diyos, sa mga lalapal, yung pag-ibig na manalo, yung pag-ibig na mga sarili, tama. Pag-ibig din lang. Pero hindi yung level ng pag-ibig na ipinakita ni Jesus. Hindi yung nag-uli ng pag-ibig na ipinakita ng ating Panginoong Jesus Cristo. Ang pinakita ng pag-ibig ni Jesus ngayon, yung kayang pagbigay ng kanyang sarili sa kanyang pag-ibig. At ito yung kayang pagbigay ng inyong pagpapinilay sa pagkakataon ninyo. Anong pamamaraan kung maipapakita ang aming pag-ibig sa Diyos at sa kapwa katulad ng pag-ibig ni Jesus ng kanyang sarili ng pag-ibig. Pero ano ang aming masagutin sa ngayon? Ngayon, pagtulad. Pagtulad saan? Sa pag-ibig na ipinakita ng Jesus. Kung hindi na mawa ang pag-ibig ng lakas, kapag dumating na yung mga hapon na ang aking pang-araw para mapamuhay sa bibig na ito. Na makita natin na ating ha, at ayaw ko harapin ang anumang problema na pwede mong harapin sa harapan ng buong nagkakal. So bakit? At yan ay ang buhay ng pag-ibig ko sa Diyos at sa kapwa. So tumutok na niliwala mo ko sa inyo. Ang mag-isip katulad ni Kristo, ang magsalita katulad ni Kristo, at ang mamuhay katulad ni Kristo.
ang sitay sa tanong. Ang maraming magpapakulian sa katawan ng anak mo, si Kristo ay pinangayag mo ang iyong kapangyarihan sa lahat ng mga tao. Dinabi mo ang iyong mga ginagawa dahil sa pag-ibig mo parangin sa kanilang lagarap sa buong daigdig ay mamalangin. Madagat sa kanilang paragayan ay ibigay para sa kain ang banal mong anak. Sa mamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng mga tao. Amen. Bawat sa tao, ibalain natin ang ating banal na Papa na si Francisco na hinulang ng Diyos sa halang ng mga tagapagasiwa upang bigyan sila ng kalusugan at makapang buhay para sa kapakanan ng banal sa bayan ipinagkatiwala sa Kanya para paglingko natin. Magsigay ko tayo. Ama namin kapapangyarihan na sinukapasyal ang iyong lang sa katawan. Paundahan ang mga aming kahilingan na iyong hinabi si Papa Francisco na iyong hinirang para kami pangasiwaan o pag-akusapay ng Kristiyano na iyong pinamumuluhan ay mapapalaan na ng maikaw tala sa pamagitan at sa pagkakalagay at kapagpagunian iyong inaasahan sa pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo ang kasawa ng Kristiyano. Amen. Para sa kapalian at lahat ng kaalim ng simbahan, ibalayan din natin na ating obispo, obispo Bonaventura, bumibigyan ka ng mga obispo, mga pari at mga diakono at ang tanang kabilang sambayan ng Kristiyano. Magsiguro tayo. Ama namin, mga pagkaliwan ng iyong Espiritu ay ang pagkakalaw ay nagtagulog sa buong simbahan. Tingin mo namin ang pagluhod para sa iyong mga nagpaglingkod upang mapaglingkuran kang matapat sa tulong ng iyong katandaan, Lord, sa pamamagitan ng Espiritu kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng hanggang. Amen. Para sa mga hinahanggang tao sa pagbibigay, ibalayin natin ang mga hinahanggang tao sa pagbibigay upang ang kanilang kalooban ay makatugon sa pagtawag ng Diyos Ama. Natin magpangyarihan para sa tubig na ginag sila yung inaisipan sa ikapagpapatawag ng lahat ng kasalanan at sa ikapakamit niya. Aking isama kay Jesus na buong mahal, magsunod ito ang lahat. Magsunod ito. Sa inisan niya ang sambayanan, magsinurot ko tayo lang.
Ang maraming mapapangyayon, itipon mo ang mga nawalay at pinatangkilin mo ang mga magkakatipon sa iyong isang bayan. Lingapin mo ang mga katulad sa kagamang manak na sa iyong dumarap. Itinatala ka sa buklot ng iisang binyag. Upang sila'y magkatuklot sa buong pananalig at sila'y magkapisan sa buklot ng pag-ibig. Sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ang Espiritu Santo, magpasawala ka. Amen. Para sa mga hudyo, igalang din namin ang mga hudyo na upang pinagpahalagan ng Diyos na totoo upang ipagkalaw mulay sa pag-ibig sa kanyang nanay, sila'y tumulay at pagiging matatag sa kanyang kita. Pagsiguro ko tayo na. Ama namin, mapapagaling bilang makatawalan mo ang iyong mga pangako kay Abraham at sa tanan sa kanya ay sumina. Bigyan mo ang pagluhod ng iyong sabaynan upang ang mga tao na iyong unang hinirang ay pagkakain sa mapit sa kagalapan ng kaligtasan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalan ka. Amen. Para sa mga Diyos mo sa palataya kay Kristo, idalayan din natin ang tanang hindi pa sa mga palataya kay Kristo upang tahan nila ang nandas ng kaligtasan na tumulanaga ng Espiritu Santo. Pagsigurin ko tayo. Pagsigurin ko tayo. Ama namin marapangal yaya, gawin mo ang mga hindi pa na namin sumalak ay makatuklas ng katotohanan sa paumay ng batas na kami sa pag-ibig mo ilang bukundan sa pagkapanasakit sa kanan sa iyo'y lumahanap ay maging mga saksi mapapaniwalaan ang iyong dakilang pag-ibig sa sanlibutan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang ka. Amen. Para sa mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos, idalangin din natin ang mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos upang pakinggapatin sa kanyang makadulot at sa panunulalang wakas na kanilang sinusunod. Magsigurin tayo na. Ama namin makapagaling nila mo lahat ng mga tao kung lagi kang hanapin at panagtatuan kay masalang walang mali. Yung pagkala kahit may mga tingin kanalis namin sa malami, mabahaan ang pagkatala ng mga kailan ng pag-ibig at matatag nila ang mga gawang karunian ng mga sumasampalataya. Bilang kaapit-apit na kanibayan na ikaw ang Diyos na ito at ang mga aming pinanggalingan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ang Espiritu Santo magpasawalang ka. Amen. Para sa tubig sa pamahalaan, idalangin natin ang mga may tungkol na lingkod sa bayan at tumuog sa ating pamahalaan upang ang kalooban nila ay itaguloy ng pamamagatan alinsunod sa kanyang inalulugan sa ikapagpakamit ng kapayapaan at kalayaan sa tanan. Magsigod ni Panginoon. Magsigod ni Panginoon. Amanahin mga pangalaga sa iyong kamayang at hika at
tayo ang nagsanap ka namin katuwalian. Ano nga karamdaman o naranasan? Ang kaginuman ang mapaman. Ang mga nasakitikan ay lumayan tuluyan. Ang mga naapi ay nakano sa kawalan katalunan. Ang mga naglalakbay ay nalalakasin sumunod sa karoonan. Ang mga nasagdang bansa ay nakauli sa kanilang bayan. Ang mga nasakit ay nagkamulit ng kagalingan. At ang mga nag-aagaguhay ay matulasan ng kahimla. Magsigurado tayo na. Ama namin na papadalain mo, binubuhayan mo ang loob ng mga nasa kapitatian, pinapalatan mo ang mga kapitat na pinapasang, kaulangan mo ang mga kahilingan sa mga dumaraming dahil sa maraming mga pinagpigilisan. Upang bawal na sa kapitatian, ay magkabing ng kasiyahan na daba ang iyong pagmamahal. Sa mapalitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magkasama ng hangga. Amen. Nagbibigay-galan tayo ngayon sa Cruz ni Jesus. Mula sa pagbibig sa gisag ng kalimitan at kahiliyan, ang kanon ng Cruz ay nabibig sa ginsan na kaligtasan ng sanglibutan, bunga ng pagpapakasabi at pag-ibig ng Jesus para sa atin.
kahoy na krus. Si Jesus na buong mahal, nalubog ang pamagalan sa muling kapabuhay ng pag-asa ay sa Pinas. Huwag yung pagdanalan